Good morning. Tayo sa Naga ngayon. Pipikapin tayo na Naga. Tara, tara. AM grind. Let's go. Bago tayo bumiyahe, mag-pray muna tayo. Yan Lord, gabayan niyo po ako sa ating pagbiyahe. Nakapunta po ako ng ligtas sa pagpuntahan ko. Maraming salamat po Lord. In Jesus name, amen. Yan, 3 AM grind. Good morning Bicolandia. Ayos na ako. Si Papa bukas ng gate. Dala na ako. Ayos na ako. Maaga naman yung ating grind. Stress. Chill ride lang tayo. Wala na tayong gas. Hindi na lang. Nakakarating ng kasi gasoline station sa highway. Time check ay 3:15 AM. Maagang grind. Maagang grind to. Camarines Sur. Yan. Tapang katao-tao sa kalsada.
Barangay Giralbo. Hindi naman kalsada dyan. Ilaw oh. Ayan, dito sa Barangay Giralbo itong kalsada ito. Napakaganda na dito. Yung street light, napakaganda. Parang sa expressway na tawagan dito. Kita nyo. Dito na. Ito yung shortcut papunta sa Albay. Diversion road to. Dadaan ng Albay at nakidadaan. Maganda na dito. Highway na tayo. Marami pa kasi mga bus dito. Nakakapay.